Yan. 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 I-mix lang natin, guys. So guys, gagawa tayo ng gata, no? Galing to sa amin, sa barili. Tapos itong blender, kita mo yung camera woman, hilikot. So itong blender, no? Guys, hatiin lang natin ang ano, no? Lubi. Coconut. Yan. Ganyanin nyo lang. Tapos lalabas yung katas nito, guys. Yan. Kita mo yung likod. Yan. Yung tubig niya. Tapos continue lang natin hanggang mahati yung ano, coconut. Oh, ito. Ito na siya, guys. Yan. Sarap to, guys, ay. So after nito, guys, tanggalin lang natin siya sa shell gamit yung kutsilyo. Tapos ilagay na natin sa blender. Tapos ito, guys, ito yung gawin nating sabaw sa kanya, no? Para mas mabilis siyang ma-grind ng ating blender. Try kong biyakin yung coconut shell niya. Ito lang, guys, kunin nyo. Ganyan, oh. Kunin to natin lahat, no? Mas mabilis, guys, kapag biyakin nyo yung ano, shell. Yan. Ito na. Tapos i-slice lang natin to ng maliliit para ilagay sa blender natin, no? Mamaya papakita ko sa inyo. Yan. Tapos ilagay natin sa blender, guys. Yan. So guys, ito na lahat nalagay ko na sa ating blender, no? Next step is i-add natin yung tubig sa ayan, yung juice niya ba? Filter natin kasi, strainer natin kasi may ano. If wala kayong buko juice, pwede kayo gumamit ng tubig, no? Sige, takpan natin. Tapos start natin blend. Guys, mag-ala ako ng konting tubig, ha. 1 glass ng tubig, yan. Tapos grind ulit. Mas maganda kasi kapag may tubig, mas madali siyang mapili. Tignan niya, guys, check nyo muna, ha, baka may mga hindi pa nadurog. Okay, yan. Tingin ko durog na lahat, guys, oh. Ito na siya. After ng 3 minutes siguro, gamit ang blender lang, no? Isang tips to, guys, no? Oh, yan. Mura po gikuan, mura po gipagkagod iskina, no? Okay. Paret na muna natin tong gata. Yan natin gata, guys, oh. Kumuto na to, no? Pigain natin ng husto to para lalabas yung mga katas niya, no? Yan. Tapos filter lang natin dito. Yan. Tignan yung gata, marami na. Piga lang. Ang gawa natin, guys, oh. Lapit mag-isang bowl. Siguro mga 2 cups. 2 cups and a half siguro yan. Yan. Sige, tapusin ko muna to, guys. Filter natin yung tik-tik, no? Iwan ko anong name nito sa Tagalog. Para ma-filter ang maliliit, no? Yan. Yan lang. Guys, today magluluto tayo ng tik-tik, no? Cake na tik-tik, guys, no? Alam niyo yung tik-tik, guys? Sa Tagalog, hindi ko alam yan. Ito yung tik-tik, guys, parang sa mais ba? Yung pinong-pino. Iwan ko comment down below kung ano to sa Tagalog, guys. This recipe pala, guys, is
nasunod ko kay ma'am nung Cooking Probinsya channel guys, no? Sa kanya tong original na recipe guys. So, tatlong ingredients lang guys. We call this in Cebu, tik-tik. This one is coconut milk, 5 cups. This one is 2 cups of sugar. Yung tik-tik natin guys is 2 cups din. Tapos guys, inano ko to kanina guys, ginamitan ko to ng strainer, no, parang ma-filter natin yung ibang mga residue ng mais, no. Sige, let's start cooking guys. Ang bilis lang nito guys, pwede ito sa Pasko guys, no. Very easy recipe, no. So first, lagyan natin ng 2 basong tubig yung ating tik-tik, no, para ma-hydrate siguro natin, no. Yan. Mix lang natin to guys. At lang muna ng konti. Yan. Kita mo hilikot. Yan. Mix lang natin to, no? Yan. Simple lang to guys. Iwan ko kung alam nyo yung kalo-kalo guys, no? Or yung suman. Ito yung ginagamit nila, no? Galing to sa Barili guys, no? Binigay ng sister ko. Shout out Ate Joy. Ito na yung binigay mo sa aking tik-tik. Comment down below kung alam niyo yung Tagalog ng tik-tik guys, no? Baka tik-tik. Sige, set aside muna natin. Tapos next step, gagawa tayo ng yung mixture ng coconut, 2 cups coconut at saka 2 cups na sugar. 5 cups na coconut guys. On ko lang yung aking wok. Yan. Tapos, i-add natin yung gata. Kita mo. Yan. Gata. Yan. Add natin. Okay. Tapos, yung ating sugar, no? Mix lang natin to guys. Yan. Yan. 2 cups of sugar. Paborito to ni Hilikot kasi matamis. Yan. Tapos i-mix lang natin. Pakuluin lang natin guys. No? Pagkatapos nito, wala na, luto na to. Thank you pala, no? Cooking Probinsya, shout out sa iyo. Subscribe niyo siya guys. I-mix lang natin guys, tapos takpan na natin. Mainit na siya, oh. Ito ng ating guys, no? Gata. Yan. Luin muna natin. Shout out pala guys, no, sa mga subscriber natin, si Roda Morania, no? Samahan ko dati sa Maple. Mary and Holy, shout out to you ma'am. Ito ma'am, tik-tik ma'am, oh. Try niyo yung gawin sa to guys, ma'am, sa inyo, nasa US ka ba? Hindi ko alam kung nasaan ka. Shout out Mary and Holy, no, isang subscriber natin na taga Lapu-Lapu pero nasa ibang bansa na siya. Sister ni Kamatik, no? Shout out, Psycho bye. Yan. Tapos guys, next step guys, i-add natin yung tik-tik ito. Yan. Add natin yan. Uy, parang kunti lang yung tik-tik natin Hindi guys, sisip-sipin niya yung guys, ubig o yung gata, no? Yan. Tapos haluin, syempre. Haluin at hanggang ma-evaporate yung gata, no? Yan, no? Sticky na guys. Halo-halo lang guys. Yan. Kung masarap yung likod Kaon gani. Pwede ito sa Christmas, no? Advance Merry Christmas pala sa ating lahat guys, no? Ang saya. Kasi malapit na ang Pasko. Yan guys, nag-sticky na siya guys. Haluin nyo lang guys, no? Hanggang maubos yung niya, liquid. Mugahi mo ni siya. Yan. Kami ni pare sa kape. Sa mga bagong subscriber natin guys, maraming salamat pala, no, sa pag-subscribe sa munti nating channel. Kunting-kunti na lang guys. Road to 3,000 na tayo. Shout out sa lahat. If baguhan ka pa lang sa YouTube natin guys, paki-click yung subscribe button below.
ang notification bell na rin para ma-notify ka kapag meron tayong mga bagong video katulad nito. Tingnan nyo guys, na-evaporate na yung liquid, no? Matigas na to guys. Tapos okay na, parang okay na to guys, no? Ilagay natin to mamaya sa isang serving bowl, no? Yan, mix lang natin. So guys, tikman ko muna guys ha, if luto na ba talaga siya. Yan lang, kuha na tayo ng konti. Sarap. Luto na siya guys. Pwede na guys. Lipat na natin sa lalagyan. So ito guys, ilagay na natin sa ating lalagyan para mapurma siya dyan, no? Yan, no? Para malaki yung lalagyan natin, pero saktong-sakto lang to. Yan. So guys, vlog takeover. Nandito si Helicot. Sige Helicot, i-form mo yung cake. Yan. Form mo lang sa hurmahan natin, no? Ganyan lang guys. Tapos, cool down lang natin. Tapos, eating time. Yan o. Oh, ha? Sarap nito guys. Pwede to sa Christmas. Very budget na pang dessert natin, no? Pwede. So guys, kuha lang tayo ng plato tapos i-flip natin. Hopefully mag-flip siya. Yan. Yan ang ating Goldilocks. Ito slice natin. Yan. Kaon na ka? Kaon. Kumana natin dito ha? Slice, Yan. Kunin lang natin guys. Try natin. Yan. Ito, isang slice lang guys. Masarap to sa kape. No, titikman ko guys ha. Yan. Amin siya gitu. Sakto lang yung tamis. Sakto lang yung tamis niya guys. Sige, salamat sa pagtanaw guys. So, ilan takotob. Don't forget to like and subscribe. If you like this video, and click na notification bell para ma-notify ka kapag meron tayong mga bagong video katulad nito guys, no? Maraming salamat again. Road to 3,000 subscriber na tayo. Bye for now. God bless.